Nasa authority ni ano. Sa authority nila, batas nila yun, ha? Sa batas ng Diyos. Sa batas ng Diyos, hindi. Batas nila ito sa mga sinamahan. Talo. So, sala tayo dito sa ginagawa natin. Bakit po? Kasi kapag inuutos niya, directly si God, wala nang kinalaman sa trabaho, kundi yung kabatas mismo, si God mismo ang kinakalaman, hindi na covered yun. Kasi after all, yung authority na nagmaraming kay God. So, pinagbigay sa kanya ng authority, directly si God mismo, hindi yung mga inutos lang ni God, hindi yung kumanda siya, pero kung si God mismo ang binabangga, hindi nasakop yun ng authority. Amen? Even si Jesus Christ. So, guiding principles natin yan. Kapag inutos ng leader ninyo, ay sakop sa authority niya. Sunod kayo. Amen? Sunod kayo. Ang exception lang doon, kapag inutos niya, is against God himself. Hindi doon sa commandments ni God, kundi is against si God mismo. So, huwag kayong maniwala sa Diyos ninyo, huwag kayong sumamba kay Jesus Christ, huwag kayong manalangin, hindi covered yun. Amen? Dahil si God mismo. Example sa Bible. Kilala niyo si Daniel. Kilala niyo si Daniel sa Old Testament. Si Daniel, sikat sa Bible na tinapon doon sa kulungan ng mga lions. Pero hindi siya kinain ng lion. Ano yung offense niya? Bakit siya na-punish ng lion? Dahil pinagbawal ng hari ni King Darius na mag-pray. So si God mismo yung pinagbabawalan niya. Pero siya nag-pray pa rin, kita siya sa bintana. So yun, hindi yung sakop sa authority ni King Darius. Kita niyo? So yun ang guiding principles natin. Just to show you an example, tingnan niyo sa Matthew 27, si Jesus Christ mismo doon. Matthew 27 verses 12 to 14. By the way, welcome dun sa mga bago ninyong classmates. Pwede magpakilala daw. Ano nga ba yung norms? Name, origin, sa probinsya, R, recreation, and M, means of, recreation ng hobbies na, tsaka anong work ninyo? Obedience. Yan ang ating pinag-aaralan. Pagpamasakot sa authority, since yan ang inutos ng inyong class president, kailangan namin subutin. Good afternoon po. Okay. Ako po si Ivy. Okay. From South Cotabato. Okay. Hobbies po. Example. Watching movies. Okay. What kind of movie? And then, anong work is? Korean. Nurse po. Nurse sa Kipahan. Hindi po. Kasama si Janice. Kasama si Janice. Okay, welcome po. Single, available. Single po. Susi pa rin ba yun? Pakilala. Ay, ako nga pala sila kay Panganiban from Quezon Province. Nagtatrabaho po ako sa Sky Clinic as a cleaner. Saan? Sky Clinic? Opo. Okay. And then, my habit is watching movies. Ano nag-invite dito si Sister Janice din? Ay, hindi po. Ay, hindi kayo. Sino nag-invite mo sa dito? Si Scotty po. Si Scotty. Okay, welcome. Si Sir... Pwede ba kilala? Name, yung origin sa probinsya mo, anong hobby mo, tsaka trabaho daw. Last but not the least, I am Jovelyn, came from Pangasinan. Okay. Saan work? From Kipahan also. Ivy, Jovelyn, tsaka si Raquel. Ay, hindi ko nakita. Kilala sis. Ako po si Sara Dela from Pangasinan din po. Ano? Watching Korean. Saan kami na? Interesting po ako sa Kimpahan. Nurse, okay. Last week kasi kumuulitin natin yung lesson this time, okay, so,
can I hold your classmates responsible na i-share sa kanila yung lesson? So, kayo rin, take it upon yourself na magtanong kung ano yung mga task. Kasi after next week, meron kayong exam about the lessons. Alam naman niyo lahat na this is a discipleship class. So, sa discipleship class na ito, ang unang-unang course, ang unang-unang subject, kung baga na tinuturo natin is yung obedience, yung pinaka-kahalagahan ng pagpapasakop sa mga leaders, because the Bible says na lahat ng authorities, walang exception, came from God. Tingnan na natin niyo sa Romans 13 verse 1. So whether you think he's a good leader or sa tingin mo palpak, sa tingin mo mas magaling ka, the Bible wants us to learn obedience and submission to authority. Kasi sabi, walang leader na hindi, walang authority na hindi si God ang naglalagay. At kung ayaw ni God, yan, we can always take them out every night. So yun po ang pinakamahalaga, and obviously sa church, ang pinaka-leader natin ay ang ating overseer. And then if you have a ministry, yung ministry heads are one to you. Okay? So yun ang guiding principles natin. No? Kung covered siya ng authority, kung inuutos niya, dapat papasako. Huwag mong problemahin kung sa tingin mo tama kung inuutos niya. Kailangan mo lang gawin disobedience. Kung ang inuutos naman niya ay directly si God ang tinatalaban, directly against God, then hindi yun si God pa rin ang authority. Tapos, kung yung inuutos niya, hindi naman covered ng kanyang authority, trabaho, di ba? Sabi nga niya sa inyo na tumalong ka dyan sa hagdanan, hindi naman niya, hindi nasakot ang trabaho niya, di ba? So, hindi niyo kailangan sundan. O, di ba, sabi niya, sa ayaw mo sa hindi, gusto kitang maging karelasyon. Hindi rin covered yun. Hindi rin covered yun ang authority niya, di ba? Wala ko sa inyo ngayon. Gusto niyo. But the point is, hindi kayo obliged. So, ulitin ko lang, yun naman ang principles doon. Ang pagpapasakop sa authority, submission to authority, obedience, whether kaharap mo siya o hindi, nakikita ka niya o hindi, pasakop. Hindi lang yun, kailangan yung attitude natin, yung puso natin, dapat tapat sa kanya, loyal, meron tayong respect, meron tayong loyalty na sa kanya, at yung support, whether kaharap kayo hindi, ay support ka ninyo inyong leaders. Another principle na mag-guide sa inyo, sabi nga, do not look at the man, but look at the authority that God has placed upon that man. So kung ayaw naman ng tao, hindi, ayaw mo yung bisor mo doon sa trabaho, galing ka sa kanya, tingin mo madaya siya, may pagbuti. Gusto mo ba siya, hindi, huwag mong tingnan yung tao, tingnan mo yung authority na nilagay ni God sa kanya. Amen po? Amen. Amen. So, okay? So, yung sabi ko kanina, example, no? So, Matthew 27, verse 12 to 14, tingnan nyo, si Jesus Christ mismo, makikita lang natin yung example doon sa mga principles na sinabi ko sa inyo. Matthew 27, verse 12 to 14, kung sino po yung nakakita, taas yung kamay. At pakitaasa. Ayan, sige. And while he was being accused, ito yung the time na si Jesus Christ was standing on trial pagkatapos niya bulihin, no? Tingnan ninyo yung iba-iba niyang pamamaraan. And while he was being accused by the chief priests and elders, he answered nothing. Then Pilate said to him, do you not hear how many things they testify against you? But he answered him not one word, so that the governor marveled greatly. Si Jesus Christ, ini-interrogate siya ni Pilate. Si Pilate ay hari, di ba? Hindi siya sumasagot. Kasi, being just a citizen, other than being just a citizen of Israel, hindi siya sakot ng judges. Okay? Tingnan ninyo on the other hand, tingnan natin sa Matthew 26, verse 62 to 64. Matthew 26, verse 62 to 64. Ito naman yung high priest ang i-interrogate sa kanila. And the high priest arose and said to him, do you answer nothing?
What is it that this men testify against you? Hindi talaga sumasagot si Jesus Christ. Pero tingnan niyo yung nangyari sa susunod. Okay, susunod. 63. And the high priest arose and said to him, 6:26. yung next verse. Yung next verse dyan, susunod sa kanya, 63. Pata. Ito na. Teka nga, Brad. Lumilipat. Sa verse 63, but Jesus remained silent. And the high priest said to him, I charge you under oath by the living God. Tell us if you are the Messiah, the Son of God. You have said so, Jesus replied. Nung nalaman ni Jesus Christ na siya ay high priest, sabi, I charge you, sabi niya, under oath by the living God. Nung in-invoke ng high priest, yung authority na bilang alagad ng Diyos, doon nagpasakot si Jesus Christ. Kasi nag-Diyos siya, di ba? Ano siya ng Father. Doon sa kay Pilate, civil authority yun, dito was a authority directly kay God. Kaya iba yung naging treatment niya. Nakikita niyo, yung sinasabi ko sa trabaho, kapag si God mismo yung inaano, hindi yan covered ng authority na binigay sa kanya ng Diyos. Amen po? Okay? So, when Jesus Christ was praying dun sa Garden of Gethsemane, naturo kayo last week, hindi ba ito part na ito? Hindi ba sabi siya ay nagdasal ng mataintig tapos drops, yung sweat niya na almost parang dugo yung tumutulo sa kanya? A lot of people think that it was a sign of weakness ng flesh ni Jesus Christ. But actually, it was more, yung prayer niya was more on the principle ng 1 Samuel 15:22. Ano nga yung 1 Samuel 15:22? Okay, ma-reverse yan. Ano yan? Obedience is better than sacrifice. Ano ba yung prayer ni Jesus Christ? Sabi niya, if it is your will, take this cup from me. But not my will, but your will be done. Di ba sabi niya? Kung si Jesus Christ nagpipray, ang hinihingi niyan mataintig, malaman niya kung ano yung will ni God at gawin niya kung ano yung kalooban ng Diyos. So yung pinakamahalaga, the utmost or the most important is the will of God. Hindi yung cross. Hindi yung kamatayan sa cross o yung pagkamatay na sa cross o the cross itself, but the will of God. In other words, kung hindi niloob ni God na mapako siya sa cross, hindi niya gagawin yun. Hindi pinag-pray ni Jesus Christ, Lord, let me be crucified to pay for the sins of my people. Ang prinay niya is that your will be done. Not my will, but your will. Diba? Ang kalooban mo, yung kalooban ni God ang hinahanap ng Jesus Christ. And it just so happened na ang kalooban ni God is matuloy na siya doon sa crucifixion. Kaya ginawa ni Jesus Christ yun. Ang point natin dito is hindi mismo yung sacrifice niya. Obedience is better than sacrifice. It's not the cross itself, but it was the will of God that was most important kay Jesus Christ. So yun ang dapat tandaan ninyo bilang workers of God. Hindi masyado yung service ninyo. Kasi yun nga, sabi natin kailangan may order sa paglilingkod. Dapat ang lahat ng ginagawa ninyo is done in obedience to your leader. Amen ba? So last week, nakita natin kung paano na yung hindi nagpapasakot ay nakikita natin yung rebellion. At pag hindi ka marunong magpasakot, you have a rebellious heart. At nakita natin yung rebellion ni Lucifer, kaya siya naging Satan. Ngayon tingnan pa natin ang iba-iba pang mga examples sa Bible tungkol sa mga Old Testament instances of rebellion. So sa Old Testament, sa history ng tao, sino yung unang-unang nag-rebel sa utos ni God? Hindi, sa tao lang, tapos natin kay Lucifer. Sino si Adam at si Eve. Okay? So hindi na natin babasahin yan sa Genesis 2 yan, tsaka sa Genesis 3. I-review ko na lang. I think all of us know this account, no?
Nung create ni God, si Adam at si Eve, nilagay niya sila sa paraiso, in the Garden of Eden, which is a perfect place na ginawa niya. At kakaunti lang naman yung inputs ni God. Sabi na, di ba? Manage this, multiply, at be fruitful and multiply. At isa lang yung pinagbawal niya. Sabi niya, pwede niyong kainin lahat ng fruit of any tree in this garden except for one tree. Isang prutas lang ang hindi na pwedeng kainin. Ano po yung prutas na yan? The fruit of, the tree of life. The tree of the knowledge of good and evil. Bawal rin yung kainin ang isa-isa lamang prutas, yung ng puno, yung prutas ng puno ng the tree of the knowledge of good and evil. Napag-isipan niyo na ba kung bakit yun yung pinagbawal ni Jesus Christ? Nakainin. Isipin mo, fruit of the tree of knowledge of good and evil. Kapag kumain ka niyan, magkakaroon ka ng knowledge of good and evil. Amen? Bakit pinatawag ni Jesus Christ yun? Ano yung ibig sabihin? Anong connection ng fruit dun sa pag-reveal kay God? Ito, hindi naman Friday, di ba? The knowledge of good and evil. Magkakaroon ka ng knowledge. Malalaman mo anong tama. Magkakaroon ka ng knowledge kung anong tama at mali. And after they ate that, di ba, nabuksan na yung isip nila, nakita nila bigla, nakaubad pa na kami. Nakit sila bigla. Bakit yun ang pinagbawal nila? Why? Because the original plan of God for man, the original design ni God para sa tao, ay hindi natin kailangan magkaroon ng knowledge of good and evil. Ang kailangan mo lang gawin is to obey. Obedience alone. Yan ang original design ni God. Hindi mo na po problemahin kung tama o mali yung ginagawa mo, as long as nag-obey ka sa sinasabi niya, hindi ka nasasala. Amen? Amen. Pero nagka-pride ito si Adam at si Eve. Kinain nila yun at nagkaroon sila ng sarili nila knowledge of good and evil apart from God. In other words na yun, meron na silang sarili nilang pag-iisip kung ano yung tama at mali. Hindi na nila kailangan magtanong kay God. Bunga yun ng kasalanan. Kaya ngayon, tingnan yung naging bunga. Ang tao ngayon, nagmamarunong na. Yung dating mali, nagiging tama. Kasi yung knowledge, meron ka yung knowledge of good and evil, but not, yung knowledge that is twisted already. Diba? Ang dalawang lalaki pwede na mag-asawa. Ang magsama ng walang kasal, basta wala naman ito pinaapakan, wala naman problema kasi ginagawa agad ng marami. Diba? Meron na kayong pag-uunawa ngayon. Kasi pa kailangan ko magbenta ng laman kasi kailangan ko pakainin ang then maganda naman ang layunin ko. Nagkaiba na. Meron nang nagsasabi kung sino ang tama at mali. Hindi na si God. Kaya yun ang pinagbawal ni God. Dahil ang gusto ni God, hindi mo na kailangan programahin. Kasi once you have your own, hindi ka maaari ka nang sumala. Who is to say kung sino mang tama at mali? Yung tama para sa isang tao, mali para sa kanya. Eh, sino mananalo ko, di ba? Eh, si God lang naman nakakaanap talaga ng lahat. So, hindi natin kailangan malaman whether it is good or bad. All you have to worry about is to obey. Amen po? Katulad yan ng Saturday class kasi medyo nag-advance kami sa kanila. So ano, papasama tayo sa pastor? Oo, no problema. Eh sa inyong mga leader, depende yun kung maganda yung utos niya o hindi. Sabi ko bakit? Eh syempre maganda naman yung layunin ko, gusto ko lang naman mapabuti. So yan ang problema. Sino magsasabi kayo na talagang mas mabuti yung iniisip mo na sinasabi ng gusto mo, di ba? Kaya nga ito yung sinabi mo God. So as workers of God, kung kayo maglilingkod sa church, lalo na sa church, huwag yung programahin kung tama o mali yung inuutos ng leader nila. Kung sa tingin mo maganda ito, hindi. Kailangan mo lang gawin ay
sumunod. Kasi kung ikaw yung mas magaling, ikaw saan yung nilagay? Amen? So, yun po, that's the point. Yun ang ano. So, ngayon, ang plano ni God ay ibalik the plan of salvation, tayo mga naligtas niya. Ang gusto niya na ibalik tayo doon sa original design. Na ang right or wrong natin, wala sa ating sariling pagmanawa, but it is in the hands of God. Kung ano yung sinabi ni God, yun ang gagawin natin. Amen po? Meron po bang hindi nag-agree? Malinaw? Kaya Christians should obey authority. Kaya nga ito yung unang lesson na tinuturo natin bilang mga disciples kasi because we are being prepared for talagang service kay God. Diba? Kaya ba kayo dito para para lang makiuso? O para grabe kayo, totoo na rin? Kayo ay narito sana malinaw sa inyo dahil kayo hinahanda para maging mga magagawa ni Lord. And as a worker of God, the first lesson you should know, learn is obedience. Ulitin ko, sabi dito sa ating materials, there is no authority except from God. All authorities have been instituted by Him. So kung i-trace ninyo yung authority, kung saan talaga nanggaling yan, saan kayo nanggaling sa yung authority ni Pastor Wenos? Tingko na, napaka-old fashion yan. Ito pa ba, hindi na siya iba na yung uso ngayon. I-trace back mo yun, kay God nanggaling yung authority niya. Diba? It's pastornario. Dami namang inuutos natin yan. Diba? Hindi na problema yun. Kailangan lang natin ay magsunod. Because, sa church, unang-una, gusto ni God na establish yung authority niya. At kung yung authority mismo hindi nagagawa na papalo sa church, paano natin mapani-enforce yung authority ni God over sa mundo, di ba? Kaya kailangan magkaroon ng submission. God is working towards recovering the oneness of the body. Ang church ay isang body of Christ. Amen? Sa isang body, ano ba ang puno sa body? Saan ba nanggagaling ng lahat ng commands? Sa ulo. Diba? At ang ulo ng church, kung ito ay body, ang ulo ng church ay, of course, in Jesus Christ. Pero yung delegated that is the overseer, the leader. So kailangan ang buong katawan makiisa doon sa sinasabi ng ulo. Kapag sinabi ng ulo na pumunta tayo sa kanan, kailangan yung buong katawan, para makaka-achieve yun, magsama-sama yung buong. Kung gusto itong kaliwa mong paa, gusto pumunta sa kaliwa. But the whole body wants to go to the right. Bilang utos, ano mangyayari? Hindi nakapag-coordinate. Di ba? Gulo. Kaya nga kailangan magkaroon ng coordination sa church, and that should be, dapat ma-maintain yung leader. Amen ba? Okay, so tingnan pa natin ang iba pang instances ng rebel. Wala naman tayong ano ngayon, oras ngayon kasi wala naman pa. Sa kali tayo nagsimulaan. So matapos yung lesson natin today. Ano pa ba ang all instances ng, ito naman the rebellion of Ham, anak ni Noah. Ito, ang makikita natin dito, may problema ka kung mahilig kang ipag-chismis ang iyong leader. Okay? Basahin ninyo. Take out your Bibles. Meron pa kayo mga Bible lahat? Genesis 9:20-27. Bigyan ko kayo ng 3 minutes para basahin nyo. May pila naman yan. Genesis 9:20-27. Tama, 2027. Kung wala kayo Bible, yan naman dyan sa akin.
Okay, tapos na po. Basta na po. Sige, 30 seconds. Okay, so nakita ninyo kung ano yung nangyari. Sa Garden of Eden, si Adam at si Eve nahulog. Nagkasala, di ba? Dito naman, noong panahon ni Noah, si Noah, according to God's plan, siya yung nilagay na head ng kanyang family. And according to God's plan that time, bali siya, wala pa naman organized government noon. Remember ito, wala pa naman ang pagdami ng mga tao. Si Noah, bali ang representative leader ni God sa mga tao, especially to his family. Now si Noah, katulad ng lahat naman ng mga leaders, nagkamali. Nagawa siya ng pagkakamali. Ano yung pagkakamaling ginawa ni Noah? Ano? Naglasing. Ano pa nangyari? Hindi na siya naglasing. Kaya talagang ginawa niya. Nakatulog siya makahubad. Gawain ka lang isang leader yun. Hindi, diba? Pero ang mga tao, pumapunta, pati kami mga leaders, there are times na maaari kami rin ay magkamali. Amen? And during these times, when a leader fails, dito niyo makikita kung meron kayong rebellious heart o hindi. Amen? Kadalasan kahit mga Christian sa totoo lang, kapag nakita ninyo may kapagpakan ng ginawa yung leader, you get excited. Deep in your heart, diba? Oh, sabi ko na mga kapagpak sa pastor ng ito. Oh, nakita mo si pastor, may kasama kita sa, naku, ba ito sa instrumento? Wala na ako, nagka-ordinance na. Diba? Na-expose yung heart natin talaga. Kung ikaw ay loyal ba talaga sa iyong leader o hindi. During those times when the leader falls, kapag ang leader ninyo ay nananaba. Nilagay siya ni God na authority. Okay? But sabi dito, but flesh delights in seeing a defect in authority. At minsan nagiging careless tayo. Anong ginagawa niyo? Kapag dinalaman kayo, tawag ka kagad, diba? Ang message ka kagad. Baka i-post ko pa sa Facebook. Sabi ko na nga ba? Mga ganyan, diba? Or kaya private message ka. Sis, sabi ko lang kasi para pag-pray natin. Pag-pray natin, ha? Amen? Nung nakita ni Ham, sino ba nakakita? Nauna si Ham, diba? Nung nakita ni Ham, yung tatay niya, na nakahubad, luwasin at hubad, nawala yung respeto niya sa tatay niya, yung loyalty niya, no? At gano'n ka, chinismis siya na agad, uy, yun si father, look at father, diba? Kaya yung ginawa niya, tinawag pa niya. Other words, minsan, kapag pumapalpak ang leader, gusto sa church pinagpapista. Diba? Isto talaga yan. Pag nandiyan makikita, mali. On the other hand, ano yung reaction ni Shem at ni Japhet? Makita mo doon yung may loyal and submissive heart. May ayaw man nilang tingnan yung tatay nila para pag-fiesta, patalikod pa silang naglakad. And they covered yung leader nila. Kung magagawa namin ng paraan para magpapakpan yung leader, hindi siya mapahaya o para hindi na lumaki, ginawa nila para wala nang iba pang makakita. Diba? Yun, doon nakikita kapag lumalabas, kung ikaw ay meron pang rebellious spirit sa inyo, and remember, kanina nanggaling yung rebellion, kanina nanggaling yung rebellious attitude, Fair. kay Lucifer, kasi ka. Kung meron pa kayong ganong attitude, pag-pray nyo yung ka. So, when you see a leader, anong dapat din ito kapag sa tingin nakita nyo may palpak na ginawa yung leader nila? Ibubulan ko lang ito. Pag-pray. Pag-pray.
Na hindi rin maghanap ka pa ng kasama pang magpipray, which is chismoso din. Pero ba talaga, let's say, intercession na alam mong mature, pwede naman. Try to cover. Kung sa tingin mo matatakpan mo, kailangan mo kausapin yung leader, pwede naman kausapin mo siya. Kung kailangan merong mas authority sa kanya, na responsible na, pwede din sabihin. Pero hindi nila ikakalat pa. Hindi nila i-chismis pa. Then, anong naging consequence? You see how serious God is kapag nag-protecta si God sa kanyang leaders. Nung nagising si Noah, nag-utter siya ng prophecy kay Ham. Doon sa mga susunod na verses. So, then he said, "Cursed be Canaan si Canaan anak ito ni Ham. Cursed be Canaan, a servant of servants, he shall be to his brethren." Sabi niyo, magiging servant of servants, magiging slave. Si Canaan at yung mga nahin niya. Hindi lang si Ham, kundi pati yung mga descendants niya. And you know, if you look at the Bible, yung race na nag-follow sa race ni Ham, ito yung mga African race ngayon. Hindi ba sa Africa yung mga slaves? Isa sa mga descendants ni Ham is Cush. Ito yung mga Cushites. Mamaya makikita natin sa susunod na example. Yung mga Cushites, sila yung Ethiopians. Kita yung up to this day, nandyan pa rin sa Africa ang mga slavery. Sila yung ganun si God, serious when He wants to protect His leaders. On the other hand, blessed niya yung dalawa. Shem was to be blessed. Sa lahi ni Shem, sa linya niya, doon naman sumunod sa descendants na si David hanggang si Jesus Christ. Sa lineage ni Shem. And then si Japheth was destined to preach Christ. Kaya sa sinasabi that to this day, the nations will propagate the gospel today belong to the descendants of Japheth. Amen? So dapat manatili yung inyong pagrespeto sa inyong leader, whether kung pumalpak man siya o hindi, as long as leader pa rin siya, huwag mawawala yung inyong loyalty, huwag mawawala yung inyong respeto because God's authority is still upon that man. God's anointing is still upon that man. Kung ayaw na siya talaga ni God, kaya ni God ang sabi niya. Pag-pray mo, Lord, palitan mo yung leader namin. Pero kung hindi siya pinapalitan ni God, sabi nga, huwag niyong titingnan yung tao, tingnan niyo yung authority na nilagay sa kanya. Diba? Amen? Okay, next is we will talk about strange fire sa service. It's strange fire offered by Nadab and Abihu. May ikli lang ito, Leviticus chapter 10 verses 1 and 2. Pakibasa ito. Sige, basahin na lang natin sa verse. Then Nadab and Abihu, the sons of Aaron, each took his censer and put fire in it. He put incense in and offered profane fire before the Lord, which he had not commanded them. So fire went out from the Lord and devoured them, and they died before the Lord. So King James, profane fire is called strange fire. Sa NIV naman, it is called unauthorized fire. So tingnan natin ang ibig sabihin niya. Si Nadab at si Abihu ay mga anak ni Aaron. Si Aaron ang high priest noon ng mga Israelites. So si Aaron ang namumuna sa lahat ng pag-offer ng sacrifice at assistant ng dalawang anak niya, si Nadab and si Abihu. Lahat ng ginagawa nila were done in assistance sa pagmumuna lagi ni Aaron, the high priest. Kasi siya yung pinatungan ni God ng kamay to be the high priest. Nasa kanya yung anointing, sa kanya yung authority. Ngayon si Nadab and Abihu, nakita nila, kaya naman siguro natin gawin yung ginagawa ng tatay namin. Gusto nila mag-offer. Maganda yung maganda yung kanilang narinig. Gusto rin namin mag-offer kay God. So, ginawa nila, the sons of Aaron each took his censers and put fire in it, put incense in it, and offered profane fire before the Lord. So, nag-offer sila ng profane fire or strange
fire. Tawagin lang natin strange fire, no? Before the Lord. Which He had not commanded them. So ano nangyari? Biglang nilaman sila ng apoy. And DOA, right there on the spot, nasunog sila at namatay. Strange fire means unauthorized fire, you know, which He has not commanded them. Something na hindi inutos sa kanila na ginawa nila. Amen? Very sobering itong story nito, itong lesson dito kay Nadab and Abihu. Especially sa inyong mga manggagawa ng Diyos. Hindi porket gusto natin gumawa kay Lord at ang reason natin para naman sa Lord dito, para naman ito para sa church, para sa gawain. Pero hindi ino-authorize ng leader ninyo. That is considered strange. Hindi authorized. Halimbawa, nakakita ka ng isang magandang teaching, ganito, turo ko ito sa cell group namin. Hindi naman ino-authorize ni Pastor Rowena. Ganito yung utos mo. That is considered strange fire and very, very dangerous. Yun yung ginawa dito, kinain sila ng apoy. Si God is not only concerned whether there is fire or whether ikaw ay naglilingkod. He is very much concerned about the nature of that fire. Anong klaseng paglilingkod ba yung ginagawa mo? Bakit? Dahil sa isang church, kailangan merong programa natin sa church na dapat coordinated natin ang paggawa natin. Diba? Kapag magbara-bara tayo, kapag hindi natin sinusunod ang leader natin, nagbara-bara tayo. Halimbawa, nag-declare si Pastor Rowena na tuwing last Thursday, tuwing last Friday, ay ang service natin magiging Thursday ng gabi. Diba? Eh, the period hindi ka ba nang nagpaalam sa kanya, hindi namin kaya, gagawa ko ng service namin Friday. Ayos yun, diba? Magpapagaling tayo yun, no? Diba? Well, kung magpaalam kayo sa kanya, kailangan, walang problema. But on your own, remember, unauthorized, walang authority. Kasi kung magbabara-bara isang church, sa ministry, walang mangyayari. Halimbawa, nagpatawag sila at ng practice. Ang magiging practice natin ay tuwing Sabado ng gabi. Ay, hindi. Tapos gusto ko pag Wednesday, wala naman lang ginagawa. Wednesday ang pumunta. Ano mangyayari sa worship team kung gano'n, di ba? Kanya-kanya kayong araw. Diba dapat may coordination lagi. Even that, in the New Testament, they always work together. Diba? Si Barnabas at si Paul, magka-team yan. Si Paul at si Timothy, si Peter and Mark. At laging merong isang responsible over one sa mga teams nila. Okay? Lagi sila pinipili niya kung sino sa grupong yun ang magiging tagapanguna at kung sino yung mga nagiging tagapagsunod. So, kailangan lagi merong authority din na. So, yun, sa paglilipod ninyo sa church, make sure na everything is done in obedience or under authority ng inyong leader. Hindi ko sinasabing hindi namin pwede magkaroon ng initiative. In fact, ako as a leader, I'm happy kapag meron initiative yung mga magagawa ko. Pero, ipagsa-suggest. Pero i-suggest nyo, ipaalam nyo lagi sa inyong leader. At kapag hindi kayo pinayagan, huwag nyo pagpilitan. Kasi mas nakikita niyo yung buong picture. Ikaw nakikita mo lang yung part lang ng ministry. O siya nakikita niyo yung buo. So dapat sumunod lagi sa inutos. Yun po? Amen. So malino ring strange fire. Meron may questions doon? Okay. So tinunod na lang susunod. The reviling of Aaron and Miriam. Reviling means yung verbal abuse. Yung pagbastos nila sa kanilang leader. Basahin po ninyo, bigyan ko kayo ng 5 minutes, Numbers 12. Anong verse daw po, Pastor? Numbers chapter 12, buong chapter 12. Bigyan ko kayo 5 minutes para basahin. Medyo mahaba yan. Basahin. Mahaba yan eh. Ang dami ng mga verse yan. 160.
haba oh. Kaya mong basahin. Kita nyo? Hindi mo makita? Palitan mo sa salamin mo. Yan ay kabuuan. Hanggang 16 verses yan. Oh, 16 verses yan. Numbers chapter 12. Diba na? Sige na. Okay na? Nabasa niyo na? Okay. Si Aaron at si Miriam, mga kapatid sila ni Moses. Sino mas matanda? Si Aaron at si Miriam. Okay? Binigay ni God yung delegated authority niya kay Moses para pangunahan yung Israelites. Amen? Pero yung kuya at ate ni Moses, si Aaron at si Miriam, hindi nila type yung napangasawa ni Moses. Isang Ethiopian woman, kahiya-hiya yun ako. Yung kaya sabi ko kanina, makita natin dito pag nagtatagal ng football. Kung titingnan niyo sa King James Version, hindi Ethiopian woman ang nilagay kundi Cushite woman.
if you look at First Chronicles, chapter 3 or ano, basta kung titignan niyo sa First Chronicles, nanggaling sa lahi ni Ham yung si Cush. Kaya nga yung mga Cush, yung lahi ni Ham, makikita niyo sa First Chronicles, yun yung mga Africans. Okay? So hindi nila type, si Moses, galing sila kay Moses dahil kahiyahiyahin ang pangasawa niya si yung Cushite woman, si Mrs. Moses. Ano pangalan ng asawa niya? Hindi, meron yung si Mrs. Moses. Hindi nila tayo. Kaso nga, bilang kuya at ate, pagdating sa family matters, meron silang authority. Di ba? Kasi kuya sila. Pero bilang leader ng Israel, si Moses ang delegated authority. Kaya dapat nilang respetuhin mo. Simple lang naman ang ginawa nila. Parang binastos lang nila, nagsalita lang sila ng hindi maganda. Di ba? Abusive words against Moses. Ano yung sinabi na? Bakit siya nang may kinakausap ni God? Kinakausap din naman kami yan. Di ba? Simple lang. Zipporah. Yun, para sa Zipporah. Kasi hindi natuwa si God. Si Miriam at si Aaron, tinignan nila yung situation on natural ground. Sa natural na pananaw nila, no? Hindi nila nakita yung spiritual side of the leadership of Moses. Kaya nung tinawag sila ni God sa tent para kausapin sila, very confident sila na humarap kay God. Sabihin na, dami nilang reklamo. God, yung leader na nilagay mo, kaya ganyan. Kaya nasabi namin matahal na yun. Pero ano nangyari nung hinarap nila si God? Galit sa kanila. Sa God. Sige, pakayin sa next na, Brad. So, then the Lord came down in the pillar of cloud and stood in the door of the tabernacle. Ito sa tent sila nag-meeting. And called Aaron and Miriam, and they both went forward. So, susunod. Ito lang sa bandang huli, yung sinabi ni God na, okay, then he said, hear now my words, if there is a prophet among you, I, the Lord, make myself to him a vision. I speak to him in a dream. Ito si Moses, hindi lang siya kausap niya. I even speak to him face to face, sige Brad, sa mga bandang ano yata yun. Sige pa, next. So the anger of the Lord was aroused against them and departed. Anong next dyan? And when the cloud departed above the tabernacle, suddenly Miriam became leprous, as white as snow. Kapag nagkakaroon ng rebellion sa church, rebellious people, hindi natutuwa si God. Ano nangyari dyan? He departed. Sa ibang, the glory of the Lord departed. Nawawala ang glory ni God sa church kapag may rebellious spirit na nangyayari. Naapektuhan, hindi lang yung kayo, pero yung buong church is affected. Kasi kita mo dyan, nawala yung presence ni God. Simple lang yun, pero ano nangyari? Si Miriam became leprous. Yun yung balat ng katabi niya, parang may mga galis-galis yan. May spirit yan, di ba? Wala na lang. So yun lang, the way you talk about your leader, maging maingat po kayo. Reviving words, sabi ko, reviving words ascend to heaven, naririnig ni God. Lahat ng sinasabi ninyo tungkol sa inyong mga tagapanguna. Yeah? Lahat ng sinasabi natin tungkol sa Pangulo, lahat ng sinasabi ninyo tungkol sa inyong mudir, at lalo-lalo na sa sinasabi ninyo tungkol sa inyong pastor, sa inyong overseer. Diba? Delikado po yun. So, tingnan natin at anong nangyari? Naging leprous, so nakita ninyo yung nakita natin sa Bible, kapag leader ni God ang binabangga, kumikilo siya kaagad. At anong yan, Miriam became leprous and pinalabas siya doon sa kampo. 7 days bago siya na-heal. And within the 7 days, hindi nakausad yung journey ng Israelites towards the promised land. Hindi sila makalis doon hanggang makabalik si Miriam doon sa camp. So nakita ninyo, pati yung journey ng buong Israel was affected, was delayed
because of the rebellious spirits of Miriam and Aaron. So ganun din sa church. Minsan yung hindi makausad yung church, hindi siguro mabuo yung harvest. This is the year of the harvest, di ba? Dahil meron unless mag-deal ng lahat ng rebellious spirits sa church, maapektuhan talaga. So if we really want na mag-gather natin yung harvest na pinangako dito, pagod na tayo sa gusto patumutan ng Lord, matuto tayo magpasako. Kubala, maging magiging tayo sa salita sa sinasabi natin sa ating mga leaders. Ano ba? Questions? Questions? Okay, the last example you will see today, naikilan naman ito, pero mahaba-haba masahin, is the rebellion of Korah, Dathan, and Abiram. Numbers 16. Buong number 16. Pakibasa nila po. Haba. Sobrang liit na niya. Kede. Ito, collective rebellion ito. Medyo self-explanatory sa batay, hindi lang natin pag-usapan ng mga batay. Mabasahin mo ba doon? Sige, susundan ko. Oh. Kaya lang, mahaba yan. Hindi kaya, masyado maliliit na. Hati-hatiin ko.
Okay na. 50 versus 50. Sige, sige. Okay na ba? Tapos na ba? Taas lang yung kamay yung hindi pa tapos. 1 minute, 1 minute. Okay? Grabe yung nangyari dyan, ano? Ano nangyari dyan? Bumuka yung lupa at kinain. Buong-buo sila, pati pamilya nila, buong household nila, kinain ng buong-buo. Only because they were rebellious. They were rebellious sila doon sa kabilang leader. Okay? Hindi na natin titingnan ng detalye ito, pero just a few points na gusto ko pakita sa inyo. But I wanted you to see the whole story para makita. Utamaan yung mga points. Una-una, yung pananaw ni Cora and Company, unang dalawang case ng rebellion niya, una yung kay Cora and Company, yung pangalawa yung kay David and Abiram. Yung ginawa ni Cora and Company, yung pananaw nila, based on their own reason. Bakit ba sinabi nila kay Moses?
Masyado ka naman nagmamarunong-marunungan na, nagmamataas ka na, sabi nila, di ba? Lahat naman tayo dito, tao ng Diyos, we are all holy. In other words, we are all God's people. Parang sila, lahat naman tayo dito, Kristiyano, lahat naman tayo dito, sons of God. Bakit ka masyado nagpapatas at nag-ahari-harihan ka sa amin? Yung sinabi nila kay Moses, di ba? You know, if you will see here, yung mga tao, tsaka si Korah, ang problema lang naman nila, actually, hindi kay God. Kay Moses and Aaron, yung galit nila. Gusto nila maglikod kay God. They love God, I believe. They wanted to serve God. Pero may problema sila kay Moses at kay Aaron. Hindi nila nakita na yung leader. Okay? Pero gusto nila maglikod sa God. Ang problema, si God at yung delegated authority niya, hindi mo pwedeng paghiwalay. Diba? Hindi mo pwedeng paghiwalay niya kung sino yung nagiging na leader at si God. Hindi mo pwedeng paghiwalay. It is not possible to maintain one attitude towards God. Lord, I want to serve you, I'm loyal to you, I will follow you. At iba naman yung attitude mo dun sa leader na nilagay niya. Hindi po pwede na. Kailangan magkasama yun. Hindi po pwede, it is not possible to reject God's delegated authority in one hand and accept God as your leader on the other hand. Hindi po pwede. Lagi dapat magkasama. Kung pagpapasakot tayo sa Diyos, kailangan magpasakot tayo sa pinili niya yung leader. Diba po? Amen. Makikita natin dito ang rebellion, ito lang naman yung gusto makita. Ang rebellious spirit nakakahawa. Nakita niyo dyan, kumalat sa buong Israelites, nagmula lang sa isa. So very dangerous in the church. That's why God deals with rebellion very, very severely. The second thing that I want to see, you to see is, kasalanan ay kasalanan. Di ba? Alam natin yun. Pero makita ninyo naman, when it comes to rebellion, iba yung pag-deal ni God. Of course, ang kasalanan, kamatayan ng kabayaran ng kasalanan, di ba? Ngunit ang kalog ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Pero iba yung treatment niya, yung nagiging consequence kapag yung leader niya ang binabangga. Kita ninyo dito, very severe. Sa history ng mga Israelites, ilang beses sila nagkasala kay God. That murmur sila, di ba? Umalis sila, dumating sila sa disyerto, reklamo sila kay God. Inalis-alis po kami doon sa Egypt, at magugutom kami, makuhaw kami. Nagbigay sila ng tubig. Pinalapas si God yun. Reklamo naman sila, wala na kami makain. Still God's grace. They were still against God, complaining against God. Binigyan sila ng mana, hindi naman sila magkatapos, bigla pagising na lang nila, nandiyan na yung pagkain. Diba? After several weeks naman, sawa na kami dito sa nana, wala na kami makain dito na. Pinadala sila ng mga karne, di ba, ng mga ibon, para may sila nakakainin. 10 times, God pinalalampas niya yung mga murmurings ng Israelites, sinning against Him. Pero, kapag yung mga leader niya yung binabangga, laging kumikilos si God. Nakikita niyo? How serious God is. Biglang nagiging leprous, bubuka yung lupa, kinahin sila, buhay. So makita natin how God is very, very serious. At kung gaano ka-determinado si God na itaguyod, na ipagtanggol yung kanyang leader sa church. Ito? Ibang kasalanan talagang madali lang. May grace lagi ni God. And even rebellion, I'm sure, is covered by the death of Christ. Pero yung consequence of him living with God, very serious. Kasi, nakita na natin dito, kapag ang rebellious spirit na nasa church, yung buong church ang naapektuhan. Nawawala yung glory ni God. Natidelay yung journey ng church na. Diba ba? So that's where we will end today. I was hoping makakover sana natin si David today. No? So next week, last meeting natin, dalawang topic. So pwede mag-start on time next week para hindi pa karoon dito ubusan ng oras. Positive naman examples at titingnan natin. Mga examples ng mga tapat naman sa kanilang mga leader. Si David at the last example is Jesus Christ Himself. The obedience of the Son. So meron akong assignment sa inyo. I would like you to memorize Philippians chapter 2. Verses 5 to 11.
Tama. Yes. Philippians chapter 2 verses 5 to 11. I'm sure familiar kayo dyan. Have the same mindset as Jesus Christ, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself into nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. And they may be ambassador. And therefore God hath highly exalted him, and given him the name that is above every name, that at the name of Jesus, every knee on heaven, on earth, and under the earth shall bow, and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Kaya, ay memorize yan. Kung magreklamo kayo sa akin, baka po kayong lupa. Questions for today, so we'll end there, no? But I want you to memorize that. At lalabas yan sa inyong exam. Yan. Ano nyo yan? Tip na yan sa inyong acknowledgement. Kasi mahalaga yan. You can even use that in intercession sa prayer mo niya. So, meron tanong? Questions? Wala na ba? So, sino yung naka-assign kanina for those in prayer? So, next week, we'll start on time tayo at 2 o'clock. Tumayo po tayo lahat. Closing prayer po. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, ng langit at lupa, kami po ay nagpapasalamat sa iyo na nabigyan mo na naman kami ng magandang word na nagmula sa iyong salita. Panginoon, bigyan mo kami ng humble heart, Panginoon, obedient sa aming mga puso, tanggalin mo ang rebellious heart, Panginoon. Amen. Panginoon, ano po ang gumabay sa amin sa pag-aaral ng discipleship hanggang sa matapos to. Your will be done, Panginoon, sa amin. At Panginoon, maraming salamat po sa mga ginamit mo ngayon. Mag-umpisa sa presider, hanggang sa pinning prayers, hanggang sa mga Levites, Panginoon, na ginamit mo. Kami po ay nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Panginoon, bigyan mo kami ng wisdom, ng knowledge, Panginoon, na habang kami ay nag-aaral, ay bigyan mo kami ng obedience, Panginoon, na itanim mo sa aming mga puso, na maging gabay namin sa araw-araw, Panginoon. At sa mga nag-prepare ng aming mga pagkain, Panginoon, i-bless mo rin, Panginoon, ang kanyang gawa sa kanyang mga kamay, at kalakasan lang po ang ibigay mo sa kanya, O Lord. Lord, your will be done sa aming pag-aaral, Panginoon, hanggang sa matapos ito, Panginoon. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Ay, ma. Yan yung para sa next week. Okay, ganun po yung inyong assignment. Okay, welcome po sa inyong tatlo. Sir Juby, Sarah, and Sir Irene, and Sir Raquel. Okay, your memory verse last Friday, except for memorize na ninyo. Romans 13 verse 1 at 2 Samuel chapter 15 verse 22. Tama ba yun? 2 Samuel? First Samuel. First Samuel chapter 15, verse 22. So yun po yung memory verse, no?
Memorize name yan, aside from our